Welcome to Station X, si Sir. Hello! Hi! Nasa YouTube po kayo, Sir. Welcome to Boracay Newcoast. Brought to you by Hey guys, so to this lunch, punta kami sa Station X, but look at this view. Napakaganda, mapapamura ka. Oh my god, ang ganda ng view. Look at this, paradise. Shit. Sorry. Teka lang, papaano ko. Maganda pa picture ko. Shit. Grabe, ang ganda dito. Oh my god. Boracay. Grabe, ang ganda dito. Sobra. Grabe. Grabe, ang ganda-ganda dito. Sobra. Best beach in the world, Boracay Island, Philippines. And the best mall, mall. And the best epic, ito pinaka-epic talaga. Yan, epic Boracay. Pagsamahan ko na yung beach. Kasi tayo, punta tayo sa Station X. See you there. We're here, Station X. Welcome to Station X, si Sir. Hello! Hi! Nasa YouTube po kayo, Sir. Thank you, Sir. Nandito kami sa Sunny Side Pizza. Sa labas pala siya ng Station X. So ito yung menu niya dito sa The Sunny Side Pizza sa Station X. Tingnan natin. Ayan, habang nagdadaldalan sila, mag-vlog tayo. So may pizza dyan. Ayan, tingnan nyo na lang guys. I-screenshot nyo na lang. Vegan pizza. Meron silang starters. Meron silang fries, parmesan cheese, fresh fruit shakes, craft beer, other beverages. Yan, unique na unique yan. Oh, more than burgers, marami din silang sinaserve. Ayan, buttermilk chicken nuggets. Ito in-order ko. Yan, tingnan natin kung itsura niyan. Mura lang, 250. Ito pinamura. Sige na. Ayan, may burgers din. Ordinary burgers. And may vegetarian para kay Yuri. Ito sauces na lahat. Tingnan natin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Guys, ito yung Jollibee spaghetti with meat dip on top. So, ang pizza, delicious pizza. So, ito po siya, big revelation. Ayan. Ayan. The best burger in town. Tingnan natin.
Saan tayo pupunta? Sa airport. Sa ano club, movie? Okay, so we're here. Boracay Newcoast. Going to the Keyhole. Okay, we're here. Ay, tama ba? We're here ba? All vehicles strictly no entry. So we're here in the Keyhole. Wow. So doon na lang po. Okay. Pwede naman kayo sir mapapicture na sa payo kung gusto nyo sir. Sa payo? Libre lang po. Oh. So this is Boracay Newcoast, guys. Sunblock. Nangingitim tayo dito. Meron siyang mini beach. Mini beach. May kabayo daw. Pwede magpa-picture. Grabe, ang init dito. Sunog. Sunog dito. Boracay Newcoast. Punta kami sa Keyhole pala. Isa to sa mga cove ng Boracay. Ay, nakapagod. Lakad-lakad. Yuri, saan punta? Yan guys, ang Keyhole. Napakalaking hole. Kasyang-kasya pula tayo dyan. Pero no entry. So ito po ang Keyhole ng Pilipinas. Ayun guys, ang Keyhole. Minsan ito yung nagpapatulong sa atin para malaman natin ang dapat na kinabukasan. Ito ang ating daluyan ng ating buhay. Oh, yan? 1, 2, 3, 4. Ito po ang Keyhole na napakainit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. After ni Yuri, Welcome to Boracay Newcoast. Brought to you by
Yan, so dito merong rules. Regular swimming hours are from 6 a.m. to 6 p.m. Night swimming strictly prohibited. Basahin nyo na lang po. Alright, mukhang maganda naman. It's ilang beses na kami bumabalik dito sa Boracay pero di pa namin napuntahan dito. Pwede. Ay no, lahat ng puno kat puntahan mo. Ay. Oo. Ten. Habang buhay na buhay pa tayo. Nawala yung antok ko. Wow, ganda. Ay, psst. Ayun po yung keyhole, yung kanina. Wow. Ten. Wow, ganda. Ganda dito. Hoy, kaya mo ba dyan? Kasi ako di ko kaya. Ah. Nice. Ang ganda. O yung sino gusto mag-underwater shot? Yan. Magano ka, maglulubog kayo? Parang siguro ka ng init eh. Hindi ako, pwede mamaya. Dito, sound block 2 minutes na dapat ay 30 minutes. Ayun, ganda dito sa likod. Four, three, two, one. Ayun guys. Yuri, yung ulo mo di na mabasa. Ayan, sige. Anong gagawin mo? Sige. Tapos pagkabangalita mo siguro ka na. Sige. Hindi ako nalupong. Ano na? Hindi naman. Oo, lulubog lang. Ay, alam mo na. Pagkabagayan ka. Okay. Ay, kung naman Yuri. Sinodal na lang. The 360 ka. Bilis mo naman ka.
Tama na. Biggest keyhole in the Philippines. Bakit? May dark, halong dark. Oo nga, no? The dark sun. Para sa cookies and cream, oh. Nabubuli sila, oh. Yung mga buli. Oo nga, di pag na eh. Kagayan sila dito. Sa cookies and sila nabubuli. Yan eh. Buti pa yung mga pamangkin ni Hero din, ang mabait mo. Yung sila. Pamangkin number. Pamangkin number. Tandaan yung friend. Ano ang pangalan nila? Si Red. Si Red. May birthday. Oo, si Red. Natakat po nila. Sorry naman. 4, 3, 2, 1. Di ko alam kung kita nyo na kami, ha. Okay. Ako na kami. Bye-bye.